Guys, prepare natin yung tela. Uh, silk satin ang tawag dyan. Yung makintab. Pinili ng customer ko. Ay kulay green. Uh, at binilhan ko rin ng tela na may sequins. Ang gawin nating design. And yung trimmings na ilagay natin sa gilid-gilid uh, ng damit. And yung elastic o garter na maliit. And yung magic tape na gawin natin pang sarado sa lik bandang likod. And gumawa ako ng pattern um, para di tayo mahirapan na mag-cut gagawa ulit ako ng video na kung paano gumawa ng pattern. Ayan. Ayan, yan. Yan, na yung gawa ko sa para sa Santo Niño ko. Kulay yellow. Di ba maganda? Um, Kahit anong design yung gusto nyo ilagay. Ayan. Ganyan. Mas mahirap gawin yung maliit. Kaya kailangan talaga natin ng pattern. Unahin muna natin ayan, sa bandang likuran doon tayo magsimula sa may dulo ng tela para hindi mo na kailangan mag-edging sa bandang likod yung unahin natin mag-allowance tayo ng mga 1 half inch bago natin ilagay yung pattern kasi kailangan pa natin tupiin yun para lagyan ng magic tape sa bandang likuran. Ayan na, magkahiwalay yung nasa bandang likod. And sa harap naman. Yan yung itsura ng front. And sunod na natin sa may pinaka-arm niya. Kailangan talaga natin gumawa ng pattern kasi mahirap gumawa ng lalo na yung maliit na style na santo ninyo mas mahirap magtahi yung maliit na nadamit kaysa yung malaki kasi yung allowance niya syempre maliit din Yan na. At lagyan natin ng yung pinaka-center niya. And sunod, yung short niya. Ayan na. Maliliit lang yung allowance and panoorin nyo lang hanggang dulo kung paano ko ito ginawa taon-taon po akong gumagawa nito kasi marami akong order ng mga kapitbahay ko dito. Ah, dalawang piraso. sunod natin yung pinaka sombrero niya and sa maliit na Santo niyo mga 11 and half inch lang then kunin natin yung pinaka center niya ayan ganyan ko ginagawa yung pabilog hindi na ako gumawa ng pattern sa sombrero. Ayan lang. na. And sunod natin yung pinaka-design niya. Um, gagawin natin design yung para may blazer sa bandang harapan. Ayan, gumawa din tayo ng pattern. Ayan. panoorin nyo lang hanggang dulo kung paano ko ito ikabit. Ah, dalawang piraso din yun. Yan na. Ayan. Then, yung sa isang kulay naman, yung gagawin kong pinakabag niya. Para may, kasi gusto ng customer ko, eh, combination ng white at saka green. Kaya, yan ang napag-isipan kong i-combine. Yan, sa pinakabag niya. Kahit anong laki yung gusto nyo, okay lang. Kasi medium yung santo ninyo niya, eh, malaki-laki din ng konti yung bag niya. Ayan. And, yan na. Yan, kung paano ko ito inijingan. Yan, yan ginawa ko. Kasi, mahirapan ako mag-ijing. Sa mga marunong lang nito, pwede nyo itong gawin. Dahan-dahan lang. At baka masunog yung tela nyo. Pwede nyo, nyo namang ijingan. Kaso masiyang ako dito. Ganyan ginagawa ko. Kasi yung satin na tela, mahimol-mol talaga yung gilid niya. And ganyan lang ginawa ko. Kailangan, pag gumawa kayo ng ganyan, nasa siradong kwarto kayo, yung walang hangin. Kasi nga, baka maano yung tela niyo. And ganyan lang. Sa may pinakadulo lang, yung mga himol niya. Yan lang yung sunugin nyo. para hindi siya magtastas. Yan na. Ah. Sa may bandang gilid yung sunugan nyo. Yan. Hmm, hangin. Yan. Magtahit na tayo. Ano natin gagawin? Ano natin yung trimmings? Mura lang yan sa mall na na and lagyan natin ng tape yung sa dulo niya para hindi maghiwalay kasi sensitive yung material and kailangan natin i sa bandang dulo lagyan natin ng tape unahin muna natin yung pinaka-design niya yung blazer yan sa bandang harap then pagtahi nyo, pwede yung ordinary stitch lang. Pero sa akin, sigsag yung ginamit ko. Ayan. Gold yung trimmings niya and yung sinulid niya, kailangan kahit dilaw yung gamitin para hindi maano Ayan. Eh na, Medyo mahirap lang siyang tahiin kasi nga sobrang liit. Hindi ako nasanay na ano, pero tiaga lang. Eh. Mm, dalawang piraso 'yan. ikakabit natin 'yan sa yung pinaka-front na ano nang damit. Dahan-dahan lang. habang dilaw yung sinulid natin isunod natin yung pinaka sombrero niya nilalagyan ko rin ng design sa sombrero yung paikot Yan, para magandang tingnan Talaga ng tape yung dulo para pag nilabhan hindi siya maghiwalay. Hmm. Hmm. Ihulin lang natin yung garter niya. Hmm. Palit muna tayo ng sinulid kasi nga puti yung tatahiin natin yung sa pinakadamit niya. sabit natin sa bandang harapan ng damit niya. Ayan. Lagyan muna natin ng pin uh, hindi maghiwalay. tinang ng ano yung pinakadulo niya para hindi tayo manghirapang magkabit ilagay natin yung sa may bandang likod hmm. pasadahan natin kahit isang ano lang yung makabilang dulo Yan na din ikabit natin yung sa may bandang likod na sa gitna 'yung hiwa niya. Eh, na natin ikabit 'yung sa bandang shoulder niya. Ayan. Mm Sunod na natin yung nasa pinakano niya sa bandang kamay. Ayan. Pwedeng isang tupi na lang. Kasi nga maliit lang yung alawan sa binigay natin. And, di na siya matanggal kasi nga sinunugan na natin kanina yung bandang dulo. Mga one half inch lang yung nilalagay kong allowance. Ayan na. Hmm, gamit natin. Ganon din yung proseso na malaking damit. Yung paglagay ng pinaka niya. Pero ito, mahirap itong ikabit yung maliit na ano, sleeve sa maliit na damit. Yan. Dahan-dahan lang kasi nga sobrang liit niya. yan then ikabit natin yung sa ilalim na bahagi ng dalawang gilid and then magtupi tayo ng mga 1 half inch para paglagyan natin ng magic tape na pangsarado natin sa bandang likod Then, tupian natin yung pinakadulo. Pinakalaylayan niya. Mga 1 half inch lang din. tayo ng trimmings na babagay na design sa basta yung gusto nyo yung design ay lagay then lagyan nyo talaga ng tape para hindi masira yung dulo kasi nga maselan yung trimmings na na ano yung dulo niya. And pwede niyong isigzag o kahit yung normal stitch lang. Diyan isang sunod na natin yung shorts. Yung short niya. Unahin muna natin sa pinakalaylayan niya, yung pinakadulo. Tupiin muna natin mga 1/2 inch lang din. Kasi nga ang liit ng damit. Yan, pwede natin unahin. Para hindi tayo mahirapang magtupi pag ano. Kasi nga ang liit ng si may bandang legs niya. Ayan. Pwede nating pwede ring i sa bandang huli na pero okay lang din. Yan, tapos magtupi tayo mga 1 inch or kay 3/4 lang. Kasi maliit lang na garter yung gagamitin natin. Mag-iwan lang ng mga 1/2 inch na tahi para doon natin i pasok yung garter ng gamit yung safety pin. Ayan. Ayan. Isunod natin yung bag niya. Then, isunod natin yung sombrero niya. Um, lagyan natin ng garter. Mga one and half inch mula sa dulo. Diyan tayo magtahi ng garter. Lagyan natin ng markings para hindi tayo mahirapan. Then, dahan-dahan lang. Then, banatin natin yung garter. Yan. itahi natin sa gitna ng garter. Then, yan na yung resulta. Mag-sharing na siya. Hanggang paikot. Yan. Then, lagyan natin ng garter yung short. Yan, lagyan yung magic tape yung bandang likod. Um, yan lang, ilagay natin yung pangsara. Yan. Ganyan lang.